Welcome back to my channel, at kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay i-click mo muna ang subscribe button, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga tutorials na lalong magpapa-improve ng iyong YouTube channel. Nakalagay sa description box ang lahat ng link ng tutorial na ito. Gusto mo bang malaman kung paano magkaroon ng community tab or discussion tab sa iyong YouTube channel? Malaking tulong ang community tab dahil dito, pwede ka mag-share ng iyong videos, kahit yung luma mong videos o yung mga bago mong uploads. Pwede mo ring itag ang mga kaibigan mo sa YouTube. Pwede ka rin gumawa ng poll at maglagay ng maraming choices. Pwede ka rin mag-post ng picture dito. At ang isa sa pinaka-importanting gamit ng community tab ay ang pakikipag-communicate sa iyong mga subscribers. Simulan na natin ang tutorial kung paano ma-enable ang iyong community tab. Pwede nyo itong gawin kahit sa cellphone nyo lang. Pwede kayong gumamit ng iba't ibang browser. Dito, ang gamit ko ay internet browser. And then, sa top right ng inyong screen ay makikita mo ang tatlong lines. I-click mo lang ang tatlong lines. I-check mo kung ikaw ay naka-mobile version or desktop version. Dapat nasa desktop version ka. And then, i-click mo ang iyong profile picture at lalabas dito ang your channel. Sa loob ng your channel ay makikita mo ang customized channel. I-click mo lang ito. And then, makikita mo ang sign ng settings. At dito, makikita mo ang customize the layout of your channel at show discussion tab. Dapat naka-on ito. I-check na natin ngayon kung meron na tayong community tab. I-click lang ang profile picture at pumunta kayo sa your channel. Sa loob ng your channel ay makikita mo ang mga tabs na home, videos, playlist, pati na rin ang community tab. I-click mo ang community tab at pwede mo na itong gamitin. Just keep on watching dahil ituturo ko pa sa iyo kung paano gamitin ang mga features ng community tab, pati na rin ang requirements para magkaroon ka nito. Ang community tab ay para lang Facebook sa loob ng YouTube. Ito na ang mga steps kung paano mo gagamitin ang community tab. Ito naman ang requirements para magkaroon ka ng community tab. Ang kailangan mo lang ay 1,000 subscribers. Sana ay nakatulong ang tutorial na ito sa iyo. Panoorin ang iba kong tutorial. Thank you for watching!